Hello mga kapanglaw, ngayon ay tutor ko kayo sa sili farm ng aking kaibigan. So napapansin niyo mga kapanglaw, ang daming sili, mga siling labuyo. So magpa-farm tour tayo sa ating sili farming ng ating kaibigan na magaling din magtanim ng sili. Alam nyo ba mga kapanglaw, ngayong nalalapit na ang tag-ulan, ang mahal po ng sili dito sa amin, dito sa bayan ng Tagudin, sa merkado. So ang per kilo ng mga sili ngayon ay umaabot ng 600 ang isang kilo. So biruin mo yan sa dami ng sili ng aking kaibigan. So almost 3 times a week mag-harvest. So kumikita po siya dyan ng 6,000 every harvest. So napapansin nyo guys, maganda magtanim ng sili kasi malaki ang kita. Lalo na kung magaling ka mag-alaga. Alam nyo ba mga kapanglaw, ang lifespan po ng sili ay umaabot po yan ng 8 months. So biruin nyo yan, napakahaba ng buhay ng sili. So ang laki ng kikitain natin dyan kung magandang ating mga tanim na sili. Alam nyo mga kapanglaw, ang buhay ng sili ay pwede natin bigyan ng second chance pag hindi na masyadong hitik sa bunga. Ang tawag dyan ay graft, pagpapasibol ng bagong mga sakal. Ang pag-aalaga ng sili ay kinakailangan ng tamang patubig, tamang paglagay ng fertilizer o kaya pataba, at tamang pruning para tuloy-tuloy ang magandang bunga at hitik na pamumunga ng ating mga sili. Ako po ay maglalambing. Kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel, please subscribe, like and share, and click the notification bell for another videos. So marami po akong ina-upload dyan about simple tips of farming. Meron din po akong about mushroom farming, yung paggawa ng bulbo mushroom at paggawa ng at pagtatanim ng kabuting saging. Maraming salamat! Ang pag-aalaga po ng sili ay parang pag-aalaga rin ng ating sariling katawan. Kung ano po ang kanilang kailangan, yun po ang dapat natin na ibigay mga kapanglaw. Kung gusto mong matuto paano magtanim ng sili, hanapin mo lang ang aking videos dyan sa aking playlist. Sa susunod na Tom Farm, ibang gulay naman ng ating i-featured para makita nyo ang tanim ng aking mga kaibigan. Mga kapanglaw, maraming salamat! God bless!